talk about yung sex in general in terms of emotion. Mm-hmm. Anong pakiramdam ng lalaki pag nakakauna ka ng babae? Yun nga, sabi ko na nga. It's a wide, ganun. Pangit mong pakinggan, pero parang ganun. Pangit mong pakinggan, parang ganun. Depende yan sa edad. Depende yan sa edad. Kung mga teenager ka, ganyan, kasi kung nakauna ron sa babae, talagang poging-pogi ka na. Poging-pogi ka sa sarili mo? Ano, patingin ka sa sarili, may pogi sa sarili. Tingin mo, ikaw lang pala. Mga ganun tipo ba? Naglalakad ka sa mall, may dadaan ka sa mall, pabalik ko yung pogi na, no? Mga ganun. Mga ganun pakiramdam ko. So, it's an award, no? Yeah. Pero, eh, paano kung teenager, tapos ang nakasex mo, hindi na virgin? How does it feel? Well, let's have a perspective of, you know, a sensitive man like you, and a perspective of some of the a-holes around. Sensitive naman ako eh. Ayun yung sabi ko, sensitive ako in a way. Mm-hmm. In a way, sorry ah. Sensitive ako in a way. Nandoon naman kasi kung, ever since naman eh, kahit nung bata pa ako. Are you very judgmental? No. How about friends? At first, oo. Judgmental ako at first. Nung age ko nung 15, 16, mm-hmm. ganyan. Na gusto mo virgin ng babae? Yeah, syempre. Kasi mm-hmm. nandoon ko sa mga tipong, ano eh, kailangan ako makauna sa'yo. Mm-hmm. Kapag hindi, ano sasabihin ng nakauna sa'yo pag nakita magkasama tayo? Yeah. Pinagtatawa na. Yeah, mindset natin mga lalaki. Mm-hmm. Eh, ako guilty ako dyan nung when I was young. Ganyan ang nasa utak ko. Kaya nung time na yun, ha, girlfriend ko si ganito, boyfriend, ex niya yung kapitbahay niya, taga dun sa kabilang dulo, katabing bahay niya mismo. Nakita ko nakatambay dun. Di tayo dadaan dyan. Kahit napakalayo niyan, dun tayo dumaan dahil ayokong pagtawanan ako dyan. Ganon yung mga tipo dati. Ganon yung thinking ng mga teenagers before. Ewan ko lang sila. Pero ako ganun ako. Guilty ako sa ganun. Eventually, alam ko ganun pa rin yung mga teenager na yan. But that is, ano yan eh, antay dito. Yan yung mga thinking of not mature people. Di ba? Yeah. Bata nga. Sa babae kasi. Let's say this way, stupidity. Yeah, stupidity. Yeah. And also, alam mo, masakit din sa babae na meron tayong standard na gano'n, no? Yeah. Na kailangan ikaw ang nakakauna. Yeah. Minsan, alam mo, sometimes, boys are even curious, pang ilan na ba ako? Yeah, totoo. Nakakaano, no? Bakit kailangan? Ba't ako ba pang ilan? Oo, oh, totoo. Eh kung tanong, parang ang sarap itanong, eh ako ba pang ilan mo? Totoo diba? Yan. And sometimes it's better not to talk about it. Diba? Yeah. Just enjoy the moment. Kung kayo lang dalawa, di ba? Kung anong pleasure na nabibigay nitong partner sa'yo. Stop talking about sex in the past. Kung ilan. Kung ganito, kung ganyan-ganyan. Sometimes, feeling ko, mga lalaki nag-iisip na, kunyari, for example, ang babae, magaling sa bed, for example. Pumapasok ba sa isip niyo yung tanong na? Nakarami na to. Bakit kaya ang galing dito sa isa sa mga pumapasok dyan sa umpisa. Mm-hmm. Kasi, hindi sa umpisa, yung mga ano mo na. Kaya nga, guilty ako dyan. Umpisa eh. Umpisang, unang-unang pumapasok, mali. Mm-hmm. Hindi umpisa. First time yung mag-sex, bilang mag-partner, hindi na virgin si babae, hindi ka na rin virgin. So, ano na yun? Sabi mo lang, accepted mo na yun. Hindi na kayo virgin parehas. Mm-hmm. And then ikaw, kumbaga, parang maku-culture shock ka, na pucha, ang galing niya. Mm-hmm. Karami na to. No. Hindi kaya nagpapabooking to, pawok to, na sinasabi nila. Napapick up to, ganyan. O nakikipag one night stand to. Pangit yun. Mm-hmm. Pangit yun. Enjoy mo na lang yung moment nyo together. Yeah. And let's stop the culture of it's okay for men, but it's not okay for women. Yeah. Cause if you, parang ano yan eh, if men are, you know,
should feel pleasure. Same mm-hmm. as women. Diba? Pleasure in the both ways. Now, if nasa, kung na yun ang standard mo, then have that. Kasi, like for in our countries, dito kasi maraming culture, di ba? We have Catholic, we have Christians. Religion pala, Christians and all that. Christian, ang basic practice nila is sex after marriage. Di ba? Basic practice nila yun eh. Uh-huh. Di ba? But then again, it's very, hindi lahat. Uh-huh. Di ba? However, yun ang practice nila. So, and then marami din, because of that culture na meron tayong religion to consider, sometimes it became a culture as well na ang babae, ang lalaki lang ang dapat makaramdam ng mga certain things, yeah. Di ba? Pleasure on things, gano'n. Yeah. At nakakalungkot na, sana ngayon, yung generation ngayon, I don't know, hindi ako masyadong open pa on now yung generation ngayon, but on my generation kasi alam mo a lot of men preferred na virgin yung you know, college to ha virgin sa yung gusto nilang makuha, di ba, naghahanap ng mga ng birhin mga lalaki, naghahanap ng birhin na babae, naghahanap ng minsan they are curious, kunyari nakuha nila ang babaeng to na hindi na virgin, they are curious, sino kaya mga natikman na nitong babaeng to, totoo. And for those na naghahanap ng ganon, you will never, ever be satisfied. Especially, bubulukin nyo yung sarili nyo, mga guys, boys. Bubulukin nyo yung sarili nyo pag naghanap kayo ng ganon. And also, relationship shouldn't be that complicated. However, that is for a relationship. For one night stand, huwag ka na mag-expect ng kung ano-ano. Automatic yan. Kung makikipag one night stand ka, automatic yan. Most probably, yung kaano mo is wala na rin ano. Di ba? Marami na rin experience yan. However, for basahan those... Basahan ka lang sinasabi nila eh. Sabi nga sa... Ano? Sa kalsada o salitang kanto. Mm-hmm. Hanap ka lang hanap ng virgin, ganyan. Tapos may makakasex ka. O naging karelasyon ka. Mm-hmm. Dami na nakasex babae. Di ba? Ang dami ng babae. Yung babae na yun, ang dami na nakasex. Mm-hmm. So, ayun na sinasabi na salitang kanto na babasahan ka na lang ng comics niyan. Ayun, ganun. Na, yun ang sinasabi ng mga lalaki. Na, yun isa sa tinitignan nila na... Bakit babasahan ng comics? Sabi, masyado na maluwag daw. Wala namang ganun eh. Kaya nga, yun nga ang ano, yun ang isa sa mga sinasabi ko sa iyo. Guys, at saka sa mga girls din, you don't have to worry about your vagina kasi yeah. Your vagina return to its normal, oh my gosh, normal size, normal niyang size after sex. Yeah, and after giving birth, bumabalik flexible yan sa normal. Flexible yan, flexible. Yeah, bumabalik yan sa normal. Parang rubber kaya, band yan. Kung nahirapan kayong pumasok, nagpahinga yan ng matagal. Most probably, di ba? Hindi ibig ko sabihin kasi like for those who are, you know, in a long time na walang relationship and all that, di ba? Parang bumabalik sa unang pag ano yan na parang masakit and all that, di ba? Unlike for those who are, you know, regularly having sex na ganun din yun, bumabalik din yun sa dati, it's just that sa matagal na walang naka-sex. Totoo. Pag pinasok mo, medyo masakit but the pleasure is there already. Yan. Pero same lang yun sa nakikipag-sex palagi na hindi lang masakit sa una but the pleasure is just the same. Ang normal na babae, maraming sekreto at hindi niya ninyo malalaman yun. Yeah, totoo naman. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Ano yan eh? Ang tag dito, it's a girl code. It's a girl thing. Siguro. Diba? We can have million secrets and you will never know about it till our last breath. Yeah. You know why? Kasi we are naturally, you know, maternal. Na hindi kailangan lahat nakakala. Mm-hmm. Diba? Hindi dapat kailangan lahat ng kwento kinakwento kung kanin-kanin. Ganun yun. Unlike sa mga lalaki na sometimes because of, you know, masko, lado, papa. Masculine side, no? Masculine side. They have to talk about it. Pero sa akin, masculine side na, stupidity yan.
At saka, you can be masculine and you can be macho without even talking about it. Eh, totoo. Kung sino-sino yung mga ganyan niya. Pero guys, ha, hindi ako nagmamalinis. Ha. Guilty ako sa ganyan before. Mm-hmm. So, and then, umidad-idad ako, na-realize ko na it's not right. It's not right kasi may mga kapatid ako. Yeah. Na babae. Nanay ko babae. May nanay kayo, yeah. May mga pamangkin ako. And kakaanak ako ng babae. Yeah. Darating yung time, kakaanak ako ng babae. So, naisip ko yun na paano kung marinig ko yun, pinag-uusapan yung anak ko. Yeah. Nagamit ko yung si ganito, ganitong posisyon, ganyan, ganyan. Respect is the best key here. If you want a relationship, don't even consider yung experience ng tao. Okay. Diba? What you feel about that person is the most important thing. Sex is sex. Basically, if I have sex with you, it's the same feeling when I have sex with other men. You have sex already? Gets mo ba? Gets. Diba? Sex is just sex. So, it's the same thing for everyone. Ang difference lang, alam mo ang pinakamasarap na sex. Mm. Alam natin yan. Mm. If it has love on it. Yes, totoo. It has respect on it. Yes. And it has the ability to pleasure you and for you to pleasure me as well. Saan ko ba? Gets mo ba? Hindi, gets ko naman. Both sides. Papatawa lang ako. Both ways ang relationship. Ang, you know, the drive to on the sex issue. Di ba? So, for those who are counting and for those who wanted to know, wag nyo nang i-consider. Consider the love and the affection na lang. Hindi totoo. Stop that stupidity of, you know, longing to know more. Kung mas maganda na, kaya nga sinasabi ko eh, di, sige, mauna na kayo na mauna. Mm. Mas masarap yung ako yung last. Diba? Kasi till last ako, till my last breath, till your last breath, magkasama tayo. Diba? Mas masarap yung ganun kaysa yung, oh, nauna, natikman mo na yun. Oh, ano naman ako natikman mo. Ang galing mo doon. Okay, ano naman? Sinabi mo na sa akin nung niligaw ka pa lang eh. Niligaw? May question ako next. Then top on na nga natin, let's not standardize yung relationship dahil sa sex. So, hey, wag natin gawin yun kasi it's not okay. And it's not okay for the feelings of others as well. Yeah. Diba?